5 buwan kang naghintay at super excited ka sa panganganak ng inyong dumalagang kambing. Ang problema, nang nanganak ng hindi mo namamalayan, iniwan na lang ng basta-basta ang anak nito. Nang ito'y makita mo, dali-dali mong dinala sa kapapanganak mong kambing. Pero ang problema ngayon, ayaw magpadede ng inahin mo. Ang tanong ngayon, bakit ba ayaw magpadede ng inahin mo? Dito sa nasabing paksa ay pag-uusapan natin ang mga dahilan kung bakit ayaw magpadede ng inahin mong bagong panganak. At bago natin yan pag-usapan, ka-sideline, like, share, and subscribe dahil siksik-liglig ang impormasyon na makukuha nyo dito lang yan sa sideline.ph. Suportahan nyo din kami sa aming Facebook page at sa Shopee. At ngayon, ka-sideline, may bago na tayong pagkakaperahan. Ito ay ang Kamalig. Join na kayo para makabenta kayo ng inyong alagang mga hayop. Ang mga links ay nasa description box sa baba. Batang kambing na edad 8 months pababa ay hindi pa nakahanda sa pagbibigay aruga sa mga batang kambing. Maliban sa katawan nito, ang mga dede nito ay hindi rin fully developed. At kung naranasan nyo ang mamatayan ng batang kambing pagkapanganak, hindi naman ibig sabihin ay pangit na ang inyong dumalagang kapapanganak sa pagiging inahin. Nagkataon lang at masyado itong maagang nagbuntis at hindi pa handa ang katawan nito. Ang pangalawang dahilan kung bakit ayaw magpadede ng inyong inahing kambing ay sa kadahilan ng wala itong mapapadede o kulang ang gatas. Ibig sabihin, payat ito. Malamang, noong bumili kayo ng dumalagang kambing, wala kayong paraan makita ang laki ng mga dede nito. Pero may paraan para malaman na magiging pangit na inahin ang isang kambing. Manipis na balakang. Siguro sa tao, sikat ang mga maliliit na baywang. Pero sa kambing ka-sideline, peligroso ang kambing na maliliit ang balakang. Payat ang mga kambing na maliliit ang balakang. Karaniwan sa mga payat na inahin kapag nanganak, ayaw magpadede. At kapag naswertehan nyo na ganyan ang inahin nyo, medyo mapapagod kayo sa pagpapadede at kailangan pa itong hawakan. Ang pangatlong dahilan kung bakit ayaw magpadede ng inahin na dati namang nagpapadede ay dahil marami itong anak o kaya naman malakas na dumede ang mga anak. Alam na alam mo ang bagsak ng dede ng kambing. Nagiging patpatin. Minsan nga ka-sideline, may inahing bigla na lang uupuan ang mga batang kambing para lang hindi makadede ang mga ito. Kung nagkataon, pera na, magiging bato pa dahil mamamatayan ka ng batang kambing. Intindihing mabuti ang sitwasyon ng inahin mo. Huwag lang susolusyonan ang kawalan ng gatas ng kambing. Isaalang-alang din ang kapakanan ng inahin at hindi lang ang mga bata. Dapat ang inahin mo ay malalaki palagi ang mga dede at magatas, maging native man yan o hindi. Dapat laging makintab ang balahibo nito. Karaniwan kasi sa mga magkakambing, mag-aalala ng lubos sa mga batang kambing na hindi makadede at hindi man lang gagawa ng aksyon para sa inahing kambing. Huwag ganon ka-sideline. Patuwang mo sa pag-asenso ang inahin mong kambing.
Itanong sa sarili ang mga bagay na ito at gawan ng karampatang aksyon. Nag-deworm ka ba pagkapanganak ng kambing? Nag-inject ka ba ng iron sa inahin 1 to 3 days pagkatapos manganak nito? Nagbigay ka ba ng ADE vitamins? Nakakakain ba ang inahin mo ng marami? Tandaan ka sideline, hindi lang ang sariling katawan ng kambing ang kailangan bigyan ngayon ng tamang nutrisyon, kung hindi lahat ng pinapadede nito. Siguraduhing busog na busog ang kambing mo araw-araw. At ka-sideline, maliksi ba ang kambing mo nung mga araw bago manganak? Kapag malapit ng manganak ang kambing mo ay magkakagatas na at para makagawa ng gatas, kailangan sapat ang mineral nito sa katawan. Kapag medyo mabagal ang pagkilos at wala itong sigla bago at pagkatapos manganak, malamang may mga mineral na kulang. Kapag nakikita nyong matumal ang galaw ng dumalaga o inahin na malapit ng manganak, mabuting bigyan na natin ito ng electrolyte katulad ng DCM o dextrose, calcium borogluconate, magnesium gluconate. Kung bagsak ang katawan ng kambing mo ilang araw bago manganak o kaya maliliit ang mga dede nito, magturok na kayo ng DCM kahit mga 5 ml lang. Ang mga dede ng kambing na manganganak ay karaniwang lumalaki sa huling 30 days bago ito manganak. Kaya kung nakita niyong maliliit ang mga dede nito at pangit ang balahibo, umaksyon ka agad ka-sideline. Hindi nakakayanin ng mineral block na isasabit mo ngayong malapit ng manganak ang kambing mo. Go for injectables. At bago kami magpaalam, ka-sideline, join na kayo sa ating official Facebook group ng Sideline Pinas na ang Kamalig. Ang link ng Kamalig ay nasa description box sa baba. Dito sa sideline.ph, gusto namin na patuloy ang inyong pag-asenso at maibenta ang inyong alaga sa gusto nyong presyo. Ito po si Aga, kasama si Mang Kay para sa sideline.ph. Kita-kits sa susunod na episode ka Sideline!